bilang ano yun. Tingnan natin yan para mas makatilos yun. Sige. So yan guys, lagi tayo. Kung sa ano tayo, tayo pala daw. Diesel yan, baka... Oo, diesel. Hindi mo po ito, Ano? Hindi na i-address ako na. may kasi siya, may ceramic kasi siya nakamatang kasi wala. Kaya kung ilagyan na namin, para makakuha siya, matikap siya. Wala ka nag-order ng gas, ano? Wala. Diba? Kato, ang katong one, ang maliliit. Mali pang gas? Oo, kasi pang gas. Munti ginahalo ninyo. Ano yun, maliit lang naman ng pero kalakas yun. So, lagay tayo ito guys. So, May ka na, di ba naman po yung gas ko na? oh, meron. Ang ganda nila guys. Kasi marami nagtatanong, sir, bakit yung sa kay Sling, malakas ang ipik sa yung Interview lang. okay na, Brad. Okay. Susunod tayo. Yang level. Dari na mismo. Oo. Kaya ang inalom, drain man to, no? Oh, ilalong drain. So, mo yung level. So, balaman na pag mawawas na siya, sobra ra imong kuan. Oil. Oh, kaya usahay walay kuan kubol. Kung kulang? Hindi, sobra. Mura nagtao. Kung busog ka, hindi ka kakuan. Oo. Yung. Guys, so, tingnan natin. So, ayan. Kabutang kaupuan na lang. Tiplon lang. Kana, ulay tiplon, no? Atong ano itong. Puno siya. Wala pa. Sukdon pa na ako. Level lang siya. Level lang. Oo, buhaton to gamay. Sayang mo po yung awas, no? Oo, awas pa mudi. Oo. Lagi sulod. Sa asok niya ako patutog ko ako pan. Tama ka siya.
Kamara. Ang kanyang allowance gamay. Dapat gamay, allowance. Ito yung pinakasil niya, ito. Kaya, may iba kasi ito, wala na dito, kaya nalagay kong teflon, pero nanay, di na kailangan. Eh, naman siya yung original nga kuhaan niya. So tawag ka na, uring. Pinaka washer niya. Awa sir. O-ring siya, kung rubber, eh, aluminum siya. So, di na kailangan ng teflon. Eh, mas original man eh. Hindi ba ni plastic pero inject na lang natin. Pause mo na, Brad. Moral din eh, yung lock ka na. Moro na yan ako. Okay. Di po din, siya pwede patingugan. Dili kay makuha na, molos red. Sa restaurant. Oo, alam nila. Lalay na gina yung Oo, kwana na. pinaanay lagi na karang talagang kontrolado mo yung higpit niya. Molos red pa, patay na. So sa kabila tayo, Brad. Boss, ano yung boss?